And guys, nalimutan ko pala. Unahin na muna natin tong intake manifold. Kabit na natin to. So guys, yung intake manifold, bolt nuts or bolt, 17 foot-pound siya. So set na natin yung wrench natin to 17 foot-pound. Okay, 17 foot-pound. 20 mm again. So, sequence guys, natin dito sa may pinag-isa dito. And then, let's see here. Dito naman. Okay, so ikabit na natin guys, head cylinder. Yan, linisin na natin since malinis na. So dito guys yung ating gagamitin na head cylinder. Okay, passion for quality. So ito lagi yung ginagamit ko sa Civic. So subok ko to. Nakapagkabit na ako dito siguro ng mga ilan na ba? 6 na siguro na Civic yung napalitan ko, and gamit ko itong head cylinder gasket na to. So nabili ko siya 1 piece na lang, and naka-open na siya eh. So nakita nyo medyo madumi na siya. Sana hindi magkaroon ng problema sa pagkabit. So ito yung parts code niya guys. Kung kuha kayo ng OTL, auto parts, ito na yung part code made in China. Subok to guys. Kung meron din kayo guys na pang spray, mas maganda yun na para mapatungan nyo rin siya. So guys, ikakabit na natin ang kanyang head cylinder, and siyempre yung head gasket na rin. So today tuturo ko sa inyo kung paano mag-install ng head gasket and head cylinder dito sa Honda Civic 99, Honda Civic from 96 to 2000 model. So ando din na yung ating head, nakakabit na rin yung ating intake. So kakabit na lang natin yung dalawang dowel. So dowel guys, nakalagay yan dito sa exhaust, sa part na exhaust dito. Okay, so make sure nyo na malinis na lahat, wala nang kayon dapat pang balikan, kasi once na nailak na natin to, naikabit na natin, mahirapan na tayo magbalik. So kabit na natin guys yung head gasket. So make sure nyo guys na walang dirt na naipit dito sa gitna. Kasi nakabukas to, medyo alanganin ako sa ano eh, baka napasukan ng alikabok. Okay,
So hindi kayo guys maliligaw dyan kasi itong mahabang to nandito lagi yan nakatapat dito sa mga brake cylinder nyo or brake master cylinder. Okay, itong mahabang to hindi nyo pwedeng ibaliktad dyan kasi hindi pwede. Okay guys, yan. Make sure natin ulit. Okay. Yeah. Ayaw pumasok ng towel pin guys. Okay. Whew. Yan. Pumasok na rin sa wakas. So, pasok natin guys isa-isa yung head bolt. So, lagyan nyo ng langis. Lagyan nyo ng langis. Mahalaga guys, lagyan nyo ng langis yung thread. And then yung washer. Tsaka to. Para hindi kayo mahirapan sa pag-torque. Okay, so i-hand tight muna natin guys using socket wrench, 14mm socket wrench. Ito yung extension. Since mas may sisapit na natin sila ng socket wrench. Pakitingin mo lahat. So, yan. Mga guys, nagamit tayo ng impact wrench. Sisi yan. So, gagapit tayo dito guys ng pwede nyong gumamit ng medyo malaki-laking torque spec kasi ang pinaka-last nito yata is 49 foot-pound. So, gagamit tayo ng medyo malaki na torque wrench. Okay? So, simulan natin dito sa maliit. Kasi ito is hanggang 30. So guys, hihigpitan na natin yung ating head cylinder. So start tayo sa 14, 36, and 49 yung final step. Okay, so by sequence guys, start tayo from here or pwede kayo dito mag-start anywhere. So next ako dito. Pangatlo dito. Mga apat dito. Ang 5. Ang 6. 7.
Okay. So now, next step guys. So 49 pounds, second step guys, 49 pounds. Sumula tayo dito. Next ito. Okay, so hindi ko na ito gagamitin kasi hanggang 35, 36 foot-pound lang to. So balik ko sa 0 to para di masira. Gamitin na natin yung malaki guys for final step. Okay, so final step guys, 49 foot-pound. So, simula tayo ulit dito guys. Kaso medyo gamit tayo extension. See. So now guys, double check natin lahat kung naka-torque na. Okay. So ayun guys, okay na. So balik natin yung ating Torx wrench. Now nakabit na natin guys. Ang gagawin na natin is kailangan na natin ikabit yung mga nandito sa may dito, yung mga nakakabit dito, yung ating injector, system ng gas, and then yun, pwede na natin ibalik yung lahat. And then after that guys, makabit na natin lahat yan, pwede na natin siyang i-timing. Okay, so gamitan na rin natin ng timing gun para perfect yung pagka-timing na gagawin natin.